Hi guys! Good afternoon. Today is December 30 and it's 3:17. 3:07. So may dumating guys na parcel and ayan, meron din. And so, i-open natin to guys. Di ko alam kung saan. From blah blah blah. It choose. So, ayan. Ang bigat niya guys. So, titingnan natin siya. Let's open. Don't open. Oh, ay, pajama! It's pajama turno. Pajama turno. Ayan, first is small daw siya. Ayan, pajama pala siya guys. Maganda siya kasi may sa kalingap ngalan aninik zipper bag. O diba? Zipper bag. First is mga kondinini kato kong i-order. Ayan, pang tulog ni siya guys, sleepwear. Ayan siya. Ano siya may klase? Sama ni siya orange. Ayan, orange guys, small, tapos meron siyang turno. Ayan, so pajama siya. Shadeng. Next is pink. Pink ba to na ano? Pero maganda ang tela niya guys. Maganda. I like the zipper bag. Sada lang zipper bag niya. Ayan, pink. Ganyan siya guys. Ayan. So, ilalagay ko lang siya dyan ang mga pictures sa pag-try. Ayan. Sada yung tela ni. Hindi mo sa guys ko. Okay naman yung tela. Ayan guys. Tapos, yung pajama. Bugan. Okay. I-try ni kaya. Tapos, ito guys is iba yung kulay. Small din siya. Maganda kay may ano siya ba? Zipper bag. Ayan, so same din siya sa imo. Small man na. Small. Ay, ito sa akin medium. Ayan, small man na siya. Long sleeve ni Nick? Ay, dili. Short sleeve pala. Short sleeve. Ito guys, haba din. Ito naman guys is pink and size is medium. Ayan. Ay, long sleeve siya, guys. Nico, long sleeve. Ayan, medium. Ayan, yung ano. Sada pagkatahi man sa ito. Ayan, yung size. Okay. Next is same lang, guys. Ayan. Pa-ice cream. Medium din. Next is medium din. Ayan pa. Strawberry pa yan. Strawberry. Tapos, medium din. Maganda siya o blue. Blue yung kulay niya guys. Isa lang itry na. Ayan guys. Parang blue siya. Ayan. Itry lang ito. Next guys is medium long sleeve in ano to guys. So, pamimigay din namin. Ayan. So, ganyan yung style. Dato siya. Tapos, meron din blue pa din siya. Pero yung isa is parang light. Parang ito yung light. Ano din siya. Ayan. So, ito yung medium, guys. Ayan. So, ilalagay lang dito, ha. I-try mo ka ba para picture naman. Isa raman po. Bukan, isa raman po. Isa ra ka picture? Okay. Pareho naman. Isa tana o isa sa taas. Long sleeve. Taas man yung long sleeve. Kana short. Okay, guys. Next is ito. Maganda yung tela nito, guys. As in, maganda yung tela. Tapos, makapal pa siya. Makapal!
I-picture lang ni tapos pasa sa akong messenger. Ito guys is parang sa Shein. Shine. Ako ang kung cellphone. I-picture lang big kay pasa ra man good pa sa messenger. Okay, next is Shine. Shine. Shine man daw pagbasa. Shein. Shine. Mo gani pero kung imo i-kuan sa Google kay Shine. Okay guys, first is ayan, Shein. Pero pagbasa sa ano guys, search sa Google is Shine. Decide. Picture lang sa kadyot ba. Socks siya guys, socks. I-try ko ilagay dito guys ang ano niya. Magkano siya? Maganda ang socks guys, oh. Ayan, may leash siya guys. Yung picture yun kay Nailis. Nice siya. So, 1, 2, 3, 4 pairs. 4? 1, 2, 3. 5 pala guys, 5. Next guys is ito. Ayan. 4 kids. And kay Francis to guys. Ayan. Ayan. Okay. Pang bata to guys. Pang bata. Yeah, pang TikTok. TikTok. Ayan. Oh, i-try ni Princess. Pag-hi sa akin. Ayan, ito guys. Kay Francis. Love. Tapos, may pajama siya guys. Okay. Pero murag ako ang pajama. Murag ako ang pajama. Pero i-try lang. Oh, i-try B. Try diet ka. Gusto niya ang long sleeve. Okay, next is red. Gusto niya na baka picturean. Okay guys, next is saan ba niya siya? May ano siya guys, oh. Ayan. Small ata to? Or medium ba? Small siya guys. Ayan. Para siyang burgundy. Yung kulay niya is burgundy. Ayan. So, try ko siya mamaya guys. So, lagay ko lang siya dyan. Isuot na ganyan na pictura ng kulutong para mausa. Okay, next guys is ayan. Polka dots na red. Ay, mo ni Ate Monique, oh. Long sleeve. Ayan guys, kay Ate Monique ni Monica Zane. Ayan, red na polka dots guys. Very sexy. Tapos, ano siya, long sleeve. So, ita-try din mo siya guys. Next is next is red pa rin guys. Red. Very red. And kay Francis to guys. Kay Francis na. Kay Francis to guys. Pero parang maliit. Pero ito man ninyo. Ayan. Tapos may ribbon dyan. Pwede mo i-ribbon dyan guys. Ayan. I-try pa rin. Ikaw na ito yun. Okay, next guys is Next is leggings. Yung mga na-order ko dati guys is medyo malaki. Ito naman is leggings. Ayan. Small na yung in-order ko ngayon guys. Dati kasi is medium yung order. Ayan. So maganda siya. Ganyan siya guys. So lalagay ko siya dyan. Ayan. Pwede naman good. Ayan. Okay, next. And leggings pa din po. Ayan, leggings pa din. Black. Pero kinuha ko guys is puro medium na siya. Ayan, hindi siya mahaba guys. Ayan, di ko magyapon mo ang long day. Oh, medium. Ayan, okay. Last. Okay, next guys is okay, next guys is
Ma? Dito rin sa, ibog ko sa bang. Plaster mo. This one guys is, meron akong white nito dati, di ba, sa No Panty Challenge ko. Pero hindi ko siya nadala guys. So, nag-order ulit ako ng black. So, ang natapra doon. Tapos, ganyan siya. Sa likuran. So, dyan yung palubot bed. So, black siya. Maganda kasi siya guys kasi may zipper. Yes, Johnny. And next is ay gamay dako man do. Sabi na ako ang gato. Okay, yo. It's a true. Ayun. Yes. Next guys is ito. Ay, igo day. Gani. Igo ni Princess. Ay, kay Princess to guys. Ayan, napangtulog. Buti dumating din. Ayan, pantulog. Pink. Ayan siya. Okay, yo. Pantulog. Patry natin kay Friends. Pero parang mahaba yung ano niya guys. Yung pababa. So, tabi kayo. Okay, next. Kanapin. Kung sa din ito ba? Suta lang yung pares. Next guys is belt. Yan belt guys, belt. Belt. Gusto ko na yung Siya na yung belt. Murag gold siya. Gold kayong. Alam, ano dahil siya guys, oh. Sabi na, ma-stretch. Pares na siya sa kanang mga dress. Ayan siya guys, okay. Diba, maganda siya. Maganda siya guys, ayan. Tapos yung ano niya is stretchable. Maganda siya. So, yes! Balik na lang natin ito. Wala na. Yun na lahat, guys. Ayan. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Ayan. So, nagbalik-balik na tayo. Don't forget to subscribe, guys, and click the bell as well para update po tayo sa mga bago nating upload. Bye-bye! Advance Happy New Year!